Good day kayo sa, sa video natin ngayon ay gagawin ko na yung pagsagot dun sa mga tanong na pinadala nyo dito sa YouTube channel natin. Karamihan naman dito sa mga tanong na to ay nasagot ko na through comment section. Pero dahil nga project natin na gumawa ng video na ganito, kaya gagawin natin ng sagot through video. Nas naniniwala ko na minsan mas madali kasi paliwanag pag through video yung magiging sagot dun sa mga question. So, bago natin simulan yung video, gusto ko lang muna i-shoutout si Paring Tirang Bisaya. Uh, kaibigan natin to. Si Paring Peter to eh. Bali, nagpapa-shoutout siya. Uh, Pakibisit na rin yung YouTube channel niya. Kung mahilig kayo dun sa mga panginisda. O, oh, yun. Siya yun yung YouTube channel ni Paring Peter. So, isa pa sa so nagpapa-shoutout si Sir Wensi Baon Jr. So, yun. Maraming salamat po sa support nyo sa channel ni DJ. Kaya simulan na natin yung unang tanong. Ang unang tanong ay galing kay Stone Post 1. Do you advise stretching during warm-up? O, ako, opo, po, uh, nag-warm up din tayo, nag-stretching tayo during bago magsimula yung race or even sa mga workout natin sa daily. Ta ako ngayon, nagpa-focus tayo sa dynamic stretching. Pag sinabi natin dynamic stretching, yun yung Klase ng stretching na mas malaki yung mobility, yung mas malaki yung movement of motion. Dahil dito, mas nakakaiwas tayo sa injury. Tapos, kasi yung mga static stretching, yun yung mga klase ng stretching na nakatayo ka lang sa isang lugar, so nagdi-deep stretch ka. Tandaan natin na yung muscle natin, lalo na pag malamig, hindi natin yun basta-basta dapat gin uh, ginugulat or pinapwersa, lalo na pag yung mga deep stretch, yung talagang totally stretch na stretch, yun yung mga dapat natin iwasan. Dahil imbis na makatulong yon, maaari pa yung mag-cause ng injury para sa atin. Pagkataas ko ng mga dynamic stretching, tsaka ako naman ginagawa yung mga running drills. Yung mga running drills, yun yung mga, mas, mga katulong sa'yo. Dahil yun na yung mga motion, na halos yun yung motion na ginagamit natin sa pagtakbo. Bale yun yun, kombinasyon. Una, dynamic, medyo easy, mas easy yun. And then, after yun, pag mainit na yung body mo, or naka medyo warm up ka na, Tsaka ako ginagawa yung mga running drills. Sa mga susunod na video, pag medyo okay-okay na yung pakaramdam ko, fully healed na injury ko, gagawin din natin yan mga running drills para sa inyong lahat. Next question natin ay galing kay Sir Leon Lentes. Kuis, how about po yung strength training nyo po? Like gym work ah uh, sa totoo lang, ang huling gym ko, pasok ko sa gym. As in gym. Ay nung 2019. Uh, yun yung preparation ko dun sa unang-unang milo na qualifying. So, uh, mga ilang months pa lang akong runner nun. Dahil target ko talaga mag-qualify dun sa 2019 na Milo. Unfortunately, hindi ako nag-qualify dun. Nalita ko ng isang minuto dahil nung time na yun, ang qualifying ko ay 1 hour 40 minutes para sa age category ko. Heartbreak yun para sa akin. Yun yung unang-unang heartbreak ko sa running. hindi nag-qualify sa Milo Finals. Ang naging oras ko lang 1 hour 41 minutes. Uh, regarding naman sa gym, Uh, kaya lang ako nag-gym ng time na dahil nag-uulan. Kasi yung Milo dati, nakatapat yan ng bandang nung doon nagkakamali July. So medyo tag-ulan nun. Kaya no choice kami dahil umuulan sa labas, hindi kami makapag-training. Kaya yun, nag-gym ako para sa mga leg workout. Hindi ako more on uh, lifting heavy weights. Uh, mas focus lang ako sa core and ano lower body na strengthening. So, ako nag-workout ako mismo dito sa kwarto ko. Through, pangaraniwan sa akin is yung mga bodyweight exercise lang. Yun lang yung ginagawa ko. Hindi ako gumagamit ng mga ibang equipment. Uh, mas okay sa akin yung dito sa bahay, home workout, para anytime na kunwari hindi ako makakatakbo, uh, ginagawa ko talaga lalo na yung mga leg workout. Kung tanong mo naman kung kailan ko ginagawa, uh, isinasalit ko to dun sa mga speed workout. Diba, tinapi ko dun sa nakaraang video na paano gumawa ng training plan. Pagkaraniwan, isinasalit ko to sa speed workout. Pag hindi ako nakakapag speed workout ng Wednesday, pali pinapalit ko yung leg workout. Kung tatanungin naman kung anong anong klase, ayun, syempre body weight, yung sariling body mo, yung weight ng body mo yung ginagamit yun yun. Gumagamit din ako ng mga band, yung parang mga rubber na stretchable. So, resistance band, gumagamit din ako nun. Meron din akong dumbbell dito for weights. Bali, yun yung ginagamit ko din pag gusto ko na medyo bigatan yung intensity ng leg workout. Next question natin ay galing kay Millimeters Inc. May tips ka sa iba na halos weekend lang may time, Saturday at Sunday lang. Focus tayo more on base training. Uh, huwag natin kakalimutan, palagi natin tatandaan na yung base. Yun yung pundasyon eh. Kaya tinawag na base. Yung mga easy run. Dahil talaga dito mag-improve ka din. Kahit sabihin natin na limited time lang inaybibigay mo sa isang linggo, pag maganda 'yung pundasyon mo, ah uh, magiging maganda pa rin 'yung kalalabasan ng workout mo. Ah, uh, ang mapapayo ko dito tuwing weekends, so siyempre, pwede na back-to-back -back na easy. Ako uh, narin ngayon, back-to-back uh, -back na easy run lang. Uh, so medyo maikli 'yung mileage nun. And then the next week, Saturday, ah uh, siyempre fully rested 'yung legs mo dahil hindi ka naman tumakbo ng mga araw, pwede mong gawin yung long run. Para, kinabukasan Sunday, makakatakbo ka uli ng short distance and then recovery. And then, pwede din naman, after o oh yun, back to back na easy uli. then, Saturday, nasusunod uli dun, pwede mo naman yung gawin na speed. So, speed naman, kung ayaw mo na ng long run. And then, kinabukasan, is recovery Sunday. Bali, hindi naman magiging lang yung kokonting araw sa isang linggo para magawa natin yung mga running routine natin. Talagang pag-iisip lang, pagpaplano kung paano mo mailalagay ng tama yung bawat takbo. Kahit kakaunti lang yung araw na available sa atin. Yun yung mahalaga dun eh. Dahil hindi pa rin pwede na paulit-ulit yung routine na gagawin mo kahit sabihin natin na weekend weekends. Dalawang araw lang. So, kailangan pa rin natin na haluan ng klase ng training yon kahit 2 days lang. So, next question natin ay kay user DE2L. So, hindi ko siya kilala. Sorry. Idol, ilang kilometers na mo per week? Yung iba kasi takbo, nasa 100 to 120 kilometers per week. Paano gawin yan, Idol, at hindi nagkakasait at hindi nagkaka-injury? Salamat, Idol. Ah, uh, pasensya na kung hindi ko ano kung ano totoong pangalan kasi yun yung nakalagay. Binasa ko lang. Ako, <laughs> oh, personally, sabi ko nga sa inyo, pag wala akong pinaghahanda, average ko nasa ano lang to. Mga 80 kilometers a week. Kasi, pangkaraniwan sa akin, kaya ko naman tumakbo any distance ngayon. So, siguro wag lang siguro sa 70. <laughs> 70 kay na ultra, kaya ko laruan kahit ngayon. Pero injury ha, injury ako ngayon ni. Eh. <laughs> Baol pa lang ngayon, sorry. Ako kasi ngayon, average ko 8, 80 kilometers a week lang. So, eh, alos everyday, 10K lang, pag wala talaga akong specific na pinaghahandaan, yun lang yung maintenance run ko, 10K. And then, Sunday, pangkaraniwan, para maturing ko yun na-long run, nagta 21K ako. Bali, ganun lang yung average na distance ko. Uh, pag naman, yun kasi enough na yun eh, para sa akin eh, kung lalaro ko ng 21K, enough na yun yung 80 kilometers para sa akin. Mabigat ma, ma, na nga yun eh. Nagdadagdag ako pag marathon na. Tip ng training, yung pinakamataas na volume ng training a week. So, doon lang ako medyo nag increase ng volume. Pero itong mga 100 to 120, masyado na itong mabigat para sa atin. Unang numero uno, natatandaan yung edad din natin. Uh, alam nyo naman na ako nasa late 30s na ako. Kaya yung mga early 20s and then nasa late 20s, mabibilis mga recover yung body nila dahil mga bata pa sila. Unlike tayo na medyo mga may edad na, tapos syempre ah... Uh, hindi naman tayo full-time na runner. Ah, uh, marami din tayong ginagawa sa buhay natin. Uh, maaaring hindi tayo makarecover pag ganyan kadami yung mileage. Maaari din to mag-cause ng injury para sa atin. Kaya yung magiging performance natin sa bawat daily runs natin ay ah, mababawasan kasi hindi naman tayo magpupuli recover pag ganyan kabigat yung training mo sa isang linggo. Ah uh, kaya may papayo ko na talagang binabase din yan sa age. Hindi tayo dapat pokpok ng pokpok lang sa takbo. Pero hindi ko din kasi maipapayo na tumakbo yung mga bata ng ganito kadami. Kasi hindi naman sila akma na tumakbo ng long distance para sa, sa batang edad. Kung matatalong nyo, at least sana yung mga magpo-42 kasi itong 120 para sa akin, ano na ito eh, per week. Pang mga 42 kayo na pinag yan. So, yung mga bata kasi, hindi naman sila advisable lumaro ng long distance. Dahil yung mga edad 20s pa baba, sila yung mga, sana nakapokus sila sa mga 10K, 5K yun. Siguro, maximum na yung mga 16K. Kasi, ang side effect naman nun, uh, ayaw man, <laughs> kung nga hindi man maniwala iba. Talagang madali pong nakakalaspag yung paglo long distance. Sa mga bata, ang magiging epekto po nun, mabilis babagal yung pace nila sa short distance. Kung narin time na sa 5K, talagang malaki yung ibabagal nila. Kaya para sa akin, yung gantong kalaking volume, lalo na kung hindi naman tayo elite, yun yan, sabi ko, diba, sa training plan, malaking consideration kasi kung maganda yung nagiging recovery ng body mo. Yun, yun talaga yung isa dapat natin isa alang alang So, next question natin ay kay Sir at Edward Kinabilia. Sabi niya, lakas mo talaga idol champion. Matanong ko lang po sana, mga ilang height at weight niyo po pala. Uh, ako po ay 5'6 and then around nasa 56 or 57 kilos sa ngayon. Pag yung nasa peak tayo ng training, minsan nagiging 56, kilo, eh, 56 kilograms lang ang body weight ko. Uh, kung medyo personal lawa, nagdaga natin yun niya, I'm 38 years old na. 33 years old ako nung natutuntumakbo. tumakbo. Hindi na rin ganun Pero still, uh, nagpapasalamat pa rin ako. Yun niya. Kahit pa paano, kaya pa rin nating sumabay. Doon sa mga edad 20s, na mas matanda tayo na minsan. No compute ko, minsan matanda ako ng 18 years. <laughs> 15 years, pero still, sa uh, awa ni Lord na nakasabay pa rin tayo kahit pa paano. Mataw yung aso ko, pasensya na. Next question natin ay, <laughs> Kilala ko to ah, Kay Chris Carsocho. Ito yung may ng sapatos na tines ko. This the flame. Sabi niya, paano daw makarecover sa heartbreak? <laughs> Ay, mukhang pang valentines itong tanong nito eh. Ah, yun. Ang running, talaga nakakatulong siya para makamove ng tao. Lalo na pag na-stress ka. Totoo yan. Ah, dahil yung running, nagre release siya ng endorphin. Yun yung happy hormone ng body natin na nakukuha natin pag-exercise. Kaya yung iba, sabihin, nagwalis na, nag-exercise. So, sorry po, hindi po yun counted. <laughs> iba pa rin po yung ba ah, ano, body exercise talaga kaysa sa trabaho. Kaya yun, nag-release -re ang body natin, happy hormone. Kaya na, di ba, iba pag na-stress, makita mo, iba, naglalakad, tumatakbo, kahit wala naman direksyon. Dahil yun yung way ng body para talaga makaka-recover din. Kaya talagang malaki natutulong ng pag exercise at pagtakbo para maka-move on tayo dyan sa mga ganyan, sa mga stress ng buhay, sa mga heartbreak. Yan, talagang nakakatulong siya. Next question natin ay galing kay at Redendeldo. Sir J, kamusta performance po ng Amis Pit Beat 5 Ah, uh, yun, ngayon marami pa rin nanonood. Nakita ko marami pa rin nanonood at interesado dun sa Amis Pit. Lalo sa video natin kahit paano ma maangat yung viewership nung, view, nung reviews ko doon. Ah, uh, ngayon nasagot ko naman do sa review ko ng final birthday ko doon. Okay yung ano, yung Amazfit. Dahil hanggang ngayon gamit ko siya, ginamit ko siya do sa huling Ultra ko. Wala naman siya naging issue. Talagang ang main issue lang niya until now, yung matagal siya talagang kumonek ng GPS. Yun, matagal siya kumonek sa umpisa. Pero once na-connected na siya, uh, yun, tuloy-tuloy naman yung nagiging connectivity niya. Hindi na nagpuputol-putol unlike sa experience ko dati. Kaya para sa akin, okay naman siyang bilid. Mura siya. Until now, naka-sale pa rin siya. Kaya may re-recommend ko pa rin na isa na mamura at dependable na gamitin yung Amis Bit Bit 5. Next question natin ay kay at Peter Z6HJ. <laughs> sabi, sabi niya, ano ginagamit mong supplement before ka mag-run? Nag-stop running na po ako for almost 4 years. Ngayon lang po ako start ulit. I want to lose weight. I'm 57 years old. At 82 kg. Salamat, boss. A ako kasi hindi po ako ganun pala inom ng kung ano, no. <laughs> Sa totoo lang. Yung energy gel, yun, yun. Misal lang ako minom pag race din talaga. Dahil ano. Pero daily, nag intake po ako ng vitamins at ng multivitamins. Dalawa yon Bali, yung multivitamins once a day lang. And then, yung ascorbic naman is twice a day. Uh, naghintay ko nun para maiwasan yung flu or colds. Lalo na pag malapit na yung race. Nakakatulong talaga yon para yun iwas-iwas sakit. Kesa naman yung pinaghandaan natin ng ilang buwan. And then matapat na magkakasakit ka, magkakalagnat ka pag malapit na yung race, trangkaso. ah uh, yun, malaking setbacks yun para sa atin. Kaya para sa akin, yun niya, prevention pa rin. Kesa magsisi tayo sa uli, at masira lahat ng pinaghandaan natin. Yun lang talaga inintay ko. Uh, bali ako naman sa ano ko naman sa pagkain, hindi hindi naman ako maselan niya. Uh, mas malaga sa akin yung may laman ng sigmura ko dahil dun sa mga gawain ko daily dito sa sa bukid, sa park. So, uh, hindi hindi ako mapili sa pagkain. Alam na makakasama kasama ko dito sa bahay. <laughs> uh, yun. Kaya ako, wala din naman kasi akong bisyo. Hindi ako naninigarilyo. Never ako naninigarilyo. Never din ako uh, in inom ah uh, hindi. Na, marunong ako uminom pero eh, hindi inom. Marunong akong tumikim pero hindi ako umiinom. <laughs> ayun, lumilipas po yung mga buwan na hindi talaga ako na umiinom na anak. Kaya <laughs> yun, hanggat mari, healthy living po tayo. Wala namang masama uminom. ah uh, lala kung kayo madalang, okay yun. Dahil lala pag may, siyempre misan may celebration, okay din naman yan. So, ayun. Uh, yun yung lang yung masasabi ko. Wala po akong tinitake na ekstra kakaiba sa body ko. Mas okay sa akin yung natural lang na hindi tayo didepende dun sa masyadong mga kung ano-anong bagay. Yun na isang buong question o random question natin for today. Kaya sana nasagot ko ng tama. Naisip ko na maaaring iba may mga same question, question din na ganito. Kaya maaaring makatulong tayo dun sa iba na may parehas na mga gantong tanong. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-send ng question. Uh, masaya, masaya magsagot ng mga ganto. Uh, natutuwa ako at nag-response kayo dun sa ating munting question and answer portion. <laughs> uh, yun, uh, yung iba na PPM sa akin, PPM sila pag may tanong. Gusto, or gusto nila talaga na direkta nasagutin ko yung mga question nila which is, ginagawa ko naman, nire-replyan ko naman po, lahat ng mga tanong na nire-receive ko kaya maraming maraming salamat ulit sa lahat na nagpadala dito sa question and answer portion natin ng part 1, dahil ito may part 2 ako kaya maraming maraming salamat ulit uh, sana patuloy nyo akong isupport ah uh, Patuloy nyo po sanang i-like yung mga video natin. I-subscribe. Uh, Paki-comment na rin po kung mayroon pa rin kayong mga tanong or any suggestion dito sa channel natin. At asahan nyo naman po na nag-reply naman po ako at pinabasa ko po lahat yung mga comment nyo. Makikisuyo po na pakishare po sa ating mga kaibigan, sa kaibigan nyo, sa running. Yung mga video po ni DQJ, uh, yun nga, uh, pangarap ko kasi na, <laughs> paito pa, paano, lumaki pa yung running community natin na para mas marami tayong matulungan. Para na din sa mga newbie na gustong matuto ng mga konting kaalaman ni jay Kaya maraming maraming salamat po sa patuloy niyong support. Uh, ingat po kayo lagi sa mga runs nyo. God bless po sa lahat.